So, for this Sunday, again, we will be talking about the one word lang po. I would like us to reflect naman on deprivation. Deprivation. I think last Sunday yun. Sorry. Last Sunday nakapagawin ko. At ngayon naman po, ang gusto kong pag-nilay-nilay natin is about rejection. Rejection. Kung napakinggan po ninyo yung ating evangelyo, hawak kay San Juan, chapter 6, verses 60 to 69, nung natinig ng mga Hudyo ang sinasabi ng Panginoon, kainin ng aking katawan, uminom sa aking dugo. Sabi ng mga Hudyo, ay naku, mahirap tanggapin ang sinasabi ng tao ito. Ay naku, manulok tayo dito, iwan na lang natin. At bumalik sila doon sa dati nilang buhay, at mula noon, hindi na sila sumama kay Jesus. They rejected Jesus. At ako po, pinababasa ko ito, ako'y naaawa kay Jesus. So siguro nakatayo ng tahimik, tinitignan isa-isa, iniiwan siya ng kanyang mga followers. Hanggang walang natira, kundi yung nalita ng mga alagad niya. And then Jesus very sadly asked them, kayo, saan kayo pupunta? Iiwan niyo rin ako? Ang sinasabi niya, makukulawaan mo rin, iiwan niyo ako at balik na lang kayo sa kawinis. Buti sumagot kagad si Pedro. Sabi ni Pedro, Panginoon, saan po kami pwedeng pupunta? Nasa iyo ang salita ng buhay. Pero alam po natin, ang tunay na kwento, after that, nung ipinako at sa krus ang Panginoon, iniwan din siya ng kanyang mga alagad na nung una pa si Pedro. They also rejected Jesus. So tayo rin po sa buhay natin, madalas po, nakakaranas tayo ng rejection. Yung mga tao ayaw maniwala sa atin, yung mga tao ayaw tayong pakinggan, yung mga tao ayaw tayong tanggapin, yung mga tao iniiwan tayo, yung mga tao ini-echakwera tayo, yung mga tao dead na tayo sa kanila, yung mga tao talagang ayaw maniwala sa atin. We are rejected, we feel rejection many times po sa buhay natin. At hindi lang ibang tao sa atin, aminin po natin, kahit tayo, may mga tao hindi natin matanggap. May mga tao ayaw natin paniwalaan. May mga tao isinusupak natin. At may mga tao hindi natin pansin. So gusto ko pag pinag-nilay natin ngayong mga, hindi how to overcome rejection. Like, bahagi po sa buhay natin, kahit may tao mag-reject sa atin, at may mga tao i-reject natin at ayaw natin sa buhay. So siguro po, mas magandang pag-nilay-nilay, paano tayo pwedeng mag-ibabaw? How we could live with rejection. Dahil bahagi po ito ng buhay. Alam po ninyo bukas pagdiriwang po natin ang National Heroes Day. At hanggang ngayon po, ang buong bansa natin ay namumulila at nalulungkot sa pagpanaw niyang dating sekretary ng DILG, si Jessie Robredo. Kami pong nalulungkot. At alam po, ako po'y naniniwala, ang isang tunay na kahulugan ng bayani na isinabuhay po ni Jessie Robredo, ay sila po, nung nabubuhay sila, they were also rejected. Mula sa ating Panginoon, he was rejected, kaya pinako sa krus. Si Jose Rizal, he was rejected, national hero natin. Si Ninoy Aquino, he was rejected. At si Jessie Robredo po, kahit lagi siyang pinupuri ngayon, he was also rejected when he was alive. Dalawang beses pong binaypass ng commission ng appointments, hindi in-approve yung appointment niya. At nung hindi talaga totally binigay sa kanya yung DILG, dahil natatakot sila sa kanya. Ano naman po natin yung sistema natin, tapos may biglang darating na tao na napakalinis, tapat at totoo sa ginagawa niya. So natakot sila sa kanya. So they rejected him. Hindi in-approve yung kanyang appointment. Heroes sa mga bayani na niniwala ko are people who survive rejection. At tayo rin po, maaaring hindi po tayo magiging bayani, maaaring walang ipagagawang ributo para sa atin, pero kahit sa buhay po natin, sa simpleng buhay natin, pwede po tayo maging bayani if we know how to live and how to survive with the many rejections na dumarating sa buhay natin. Alam po ninyo, itong namatay si Robredo, Secretary Robredo. Ang dami ng tao, pinubuksan ko yung dyaryo, lahat pinupuri siya, lahat pinaranalan siya, lahat mabuti ang sinasabi sa kanya. Pero ano po, mga nagsasabi ito, mga politiko na, ano kayo na
reject siya, ayaw siya tulungan dun sa magandang programa niya na ginawa niya sa Bicol para sa buong Pilipinas. They were rejecting him. So I would rather believe kung ano ang sinasabi ng pamilya niya sa kanya. Mga sinasabi ko ng mga politiko sa kanya, hindi gusto, mga walking points lang yun. Dahil alam nila, mahal siya ng bayan. So hindi naman nakikiramay, hindi nakikisakay. So mas paniniwalaan ko po kung ano talaga ang sinasabi ng mga pamilya niya at ng mga anak niya mismo higit sa kanya. Pinitrabi po itong bunso niyang anak na babae. Ano ang masasabi niya sa tatay niya, si Jesse Robredo? At ang sagot po ng bata, high school lang yata ito. Sabi po niya, sa nakita ko po sa tatay ko, sabi, ako'y naniniwala, ang tunay na kadakilaan ay hindi makukuha sa kapangyarihan. At nakita po nalaman ito ng mga post na after 20 years na nasa kapangyarihan, ba't na po niya nakikiusap na ibibigay siya sa libigan ng mga yan at hanggang ngayon tayo ko ng matapang. Pero si Ninoy at si Cory, hindi manininig na ibibigay sa kanya, pero tinutuloy silang bayan ng bumbay. Na ang tunay na kadakilaan, sabi ng anak ni Robredo, hindi mo makukuha sa kapangyarihan, hindi mo makukuha sa pera. At siguro nalalaman ito ngayong Lord, na magamat napakayaman, wala. At lalo-lalo na hindi mo makukuha sa popularity. Alam mo ito ng mga artista, alam nila ilang taon lang ang kasikatan nila after that. So sabi ko naman, ang tunay na kadakilaan, true greatness can never be acquired through kapangyarihan, power, or pera, money or wealth, or popularity. Rather, tunay na kadakilaan, makukuha mo if you live a life with quiet dignity and be a man for others. Ikaw ay tunay na magiging dakila kung ikaw ay talagang nabubuhay sa buhay mo, live a life, may quiet dignity na hindi na dignidad at nagiging tao ka para sa ibang tao. And I believe ito pong sinabi ito ng anak ni Jesse Robredo ay hindi lamang si Robredo ang tinutukoy, kundi lalo na nandiyan ang ating Panginoong Jesus Cristo. So in spite of the rejection of the Jews and the scribes, kahit hindi po siya tinanggap ng marami, hanggang bandang muli ay ipinakot siya dahil sa matinding rejection sa kanya. He still lived a life to the full, naging ganap at buo ang buhay niya. He lived it with quiet dignity, and then he was a man for others. Ito pong tatlo ang gusto mong tignan natin at pagkailan nila. Okay? Una-una ko, live a life na mabuhay ng ganap. Madalas po ngayon, ang intindi natin sa mabuhay ay yung paliwanag mo ang sarili mo, that you could express yourself, that you could be yourself, that you could do what you want to do, that you could say what you want to say, that you could earn for yourself, that you could travel, go to places you want to see, be the person you want to be, maging malaya ka, okay? Maging kaya mong gawin ang lahat ng gusto mong gawin. That is how normally ang definition natin, living life. Okay lang po yun. Walang problema yun. Aminin ko po kahit ako, hinahanap ko yun minsan-minsan, na gawin ang gusto kong gawin, na kaya kong gawin, sabihin ang gusto kong sabihin, makapunta sa mga lugar na gusto kong makita. Hinahanap ko po yun. Walang problema doon, walang kalito. Ang hirap lang po noon, ang lahat ng iyon ay hindi sa sarili natin. How to express yourself, how to be yourself, to be able to do what you want to do, express what you want to do, discover the things you want to discover, go to places you want to see. Okay lang po yun, pero meron lang nun. They are all about ourselves. Living life, ibig po sabihin, pakilala natin at matagal natin, ang buhay ay hindi lamang pinag sa atin. Siguro mo nung bata tayo, okay lang yun.
Yung mga bata talagang lahat ng pansin gusto nila, lahat ng laruan gusto nila, lahat ng pagkain gusto nila, lahat ng anong gusto nila gawin, gusto nila nagagawa nila. Okay lang po yun sa mga bata, dahil kailangan nila yun para makilala nila ang sarili nila. Pero ngayong 50 ka, 60 ka na, ngayong may edad ka, may sarili ka ng pamilya, kung ganun pa rin ang pananaw mo sa buhay, kung ganun pa rin ang pangarap mo sa buhay, parang hindi kaya na ako lumaki. Parang hanggang ngayon ay bata ka. Living life to the full, ibig sabihin, paminsan-minsan, hindi na paminsan-minsan, pakilala mo matanda mo sa iyo, hindi na higit sa iyo. Diba? At ito po ang ginawa ni Ninoy. Marami po sa mga bata hindi na kilala sa Ninoy. Sabi ni Ninoy, bandang ko, may pamilya siya. Pero iniwan niya ang sarili niya. Sabi niya na Filipino is worth dying for. So yung buhay niya, inihalay niya para sa mga Pinoy at hindi lang sa salita. Talagang ginawa niya, kahit alam niya mapanganib, kahit alam niya baka ano mangyari sa kanya, ay umuwi. Because the Filipino, ano na yung buhay niya, it's not good for him, sir. It's for the country. Nabagay ko ako sa inyo minsan nakakala ko, madalas po, walang duda eh. Nagtatrabaho tayo sa pamilya natin. Pero nakakalimutan hanggang pamilya natin. Nakakalimutan natin para sa ibang tao, para sa kapwa, at lalo na po para sa bayan natin. We have to transcend ang sarili natin. Minsan po, may nabasa po ako sa Time Magazine. Meron pong isang sikat at magaling na baseball player from Mexico down sa baba po ng US. At dahil napakagaling po niya, in-offer siya ng kontrata ng isang malaking baseball team sa US, Oakland Athletics at yung pangalan nila. And sa US po, napakamahal at napaka-importante ng baseball. They offered him a multi-million-dollar contract. So, tinignan na po niya. Then after a few days, pinalik niya, hindi niya pinirma. Then they asked him why. And then sabi namin, paminsan-minsan sa buhay natin, we are called to a higher calling. And a few months after that po, nabasa ko siya pumasok sa seminar. Okay lang po nabubuhay. Pero paminsan-minsan po, tinatawagan tayo para sa mas mataas na uri ng pamumuhay. And that is how we will give our lives. Amen? Ikano, quiet dignity. So, nung iniikot siya ng mga alagad niya, ang ating Panginoon, ay hindi siya nagsisigaw, hindi siya umiyak, hindi siya nagtatabog, hindi siya nag-complain, hindi niya pinagtapat yung mga umalis at iniwan siya, hindi siya nagmakaawa, hindi niya sinabi, o sige na nga, artista na lang pag-usapan natin, para dito na lang kayo, o sige, pagkakitaan na lang, pera na lang ang tutukan natin, at huwag na yung tinapay ng buhay, para huwag na lang kayo malis. Hindi po. He just stood there quietly. Iniwan siya, no? At kahit po lang tinapos siya sa pulos, hindi siya umiyak, hindi siya sumigaw. Very on with quiet dignity. Pag-pray po sa buhay natin, ano kayo ibig sabihin? Hindi gawin po natin ang sinigyan. May nabasa po sa libro, okay na lang, makapag mo. Sabi po niya, ang dami ng salita dito sa mundo. Marami na ang mga salita. Kulang tayo sa buhay. Marami na po marunong sa mundo. Buksan lang po ninyo yung dyan, ang daming marunong po. Marami na po mamunta at wise sa mundo. Ay na po, marami. Marami na rin po, marunong mag-system, marunong negative, walang masabi, hindi lagi yung pangit, yung masama. Marami na po gawin sa lalo na sa ating makapampangan. Ay ako, number one, mag-system, nakapampangan. Marami na po, letang mag-system, letang manat, letang manira, letang puro negative, letang nakakit, letang dalawa po letang. At sana po itang magdadagdagan. Ay kailangan ka, wala ka kami talagang gagawin. Letang natin kaya mo. And this is what our brother did.